Yo, kapasada, nandito na naman po tayo, ha? At tayo magbablog tungkol dito sa ating tricycle. So yung tricycle natin medyo may tumutunog, no, pag lumiliko tayo. Yan ay tumutunog dahil sa maluwag ang kadena. Yan, ito maluwag, no? So ang gagawin natin ngayon, papakita ko lang sa inyo kung paano mag-adjust nito. Yung simple lang, pang madalian. So, sige, tara, samahan nyo ako. So, maluwag, no? Ayan, no? Maluwag. So, ang kakailanganin natin, isang 17, isang 19, at isang Gs, no? Na puro back range yan. Okay? Umpisa natin. So, 17 dito. 19 dito sa kalayo. Luwagan lang natin mga pasada, no? Ay. Sobra. Okay. So, talugan muna natin ito. Isa. Pipihitin natin itong titing lang natin. Okay, isang kalahati lang. Tapos tignan nyo. Medyo pa. At isa pa. Yeah. Medyo matigas. Bawasan natin ang kalahati. Yan. Oh, yan ha. Okay na siya. I-lock natin. Yun. Para siguradong malak, ipasok nyo yung yan. Itong pasok nyo ito. Screwdriver. Lock nyo. At sikipan na natin. Sikipan natin mga kapsada. Yep. Tahan-tahan lang ang pagsikip para hindi umadjust. Okay. Okay. Oh, okay. Okay na yan. So ngayon, balik natin ito kapsada para yun. Maganda. Ang higpitan dito. Lock nyo na. Yung
lock, yung pangalawang ano. Ayun. Okay na mga kapasada, no? So kung mapapansin nyo, ito yan. Ano? Dalawa yung nut. So ito yung ina-adjust ko at ito yung lock. No, mga kapasada, ganun lang. At yung clearance nito eksakto lang dito sa, di ba pinasok natin kanina, nakaganyan. I-lock ninyo. No? Ito lang yung eksaktong clearance. Para, wow, isang 1 inch lang siya. No? 1 inch lang. Hindi siya masyadong ano. Tama lang yung play niya. Yan ang technique lang. Ito lang ang gagawin yung pang clearance. Isa lang. Ngayon, kung gusto nyo medyo mahigpit pa ng konti, yung pako siguro. Pako na di dos media. Yun ang ikakalang nyo dyan. Tsaka nyo paikot. Ganon. Yan o. Ganyan. Kasi ito, gusto ko medyo maano. Kasi pag may sakay kang mabigat, nagpe-play ito. So, humahaba yung kadena pag ano. So, ganun lang kasi play mga kapasada. At nandyan, tapos na tayo. No? Ganun lang ang pag-adjust ng kadena, no, mga kapasada. Simpleng-simple lang. Kahit hindi na kayo magpunta doon sa mga mekaniko na naninira. Imbis na gawin yung tricycle niyo, lalo pa sisirain, no? Kaya kayo na lang, kaya niyo yan, no, mga kapasada. Sige, nandito na lang. Ha? Shoutout po muna sa inyo. Hindi ko alam yung mga pangalan nyo. Sige, bye-bye na po. Hanggang dito na lang. Si Kamisis, shoutout kay Kamisis. Okay. Tsaka doon sa bashers ni Mrs. Shoutout din sa'yo. Merry Christmas sa'yo. Sige. Shoutout doon sa bashers niya. Bye-bye.